afternoon, everyone. Representing the Putek, One Delta. Good afternoon, everyone. My name is Gavin Cruz. Ayaw ba hindi? Diba man akong bakla sa inyong paningin, nakakabuntis din. By the way, my name is Samantha Sophia. Tubunan lang. Hindi man ako kasing ng iyong ate, at hindi man ako kasing ng iyong tita, at hindi man ako kasing ganda ng iyong mother, pero mali mo, ang pula ang kuya mo. Maging first gentleman sa aking palasyo. Walang iba kundi si Sir Owen na ubos ng years of age. I believe in the saying, kung ang palabas ay pampalinaw ng mata, ang talon ng papa ang nagpapatilig sa ating mga mata. Presenting 1B. Good afternoon, everyone. I am Bornis Mabubahasa, studying BSIE Information Technology 3C. Naniwala ko sa studyan na ano yung panda mo? Garden nyo ay simento. To all of you guys. My name is Joey Ligaya, representing ID3B. Naniniwala ko sa kasabihan, ang batang kulit pinapalo sa pit, ang bakla mo ulit, tinitira sa pit.